Di ba ikaw yung lalaking bastos nung nakaraan? Bakit po? Wala kang respeto sa mga babae. Sa bana ba ako yun? Altawan, gimas pala turog na. Yan. O bak, agreeing ka na, lawad. Apay Andres, nagimas pala tituro ko, isturbo ka mo eh. Garaw-garaw kagititan. Nay, altawan nay, nangato na po initan. Apay Andres, nagsapa kamit launayin. Ana, mapanta ko damay lang saan? Mapanta ngim nagsapa mo't launayin Andres, baka nakaturog pa lang ni Mayla. Baka nakaringa dyan, altawan nay. Kaya anang altera medic Andres. Stoy karami din baak, pumakder ka di tatag, digos ka, nagsangar ka. Nagsolo kami dirabe eh, madya ngamin makaturog. Mukis ti sa bambaak, apo arak ka nga talaga. Madimit Andres, hana ngamin makaturog no awan arak. Yan, pinaggatas ka kuma. Andres, tigatas, pang-agsapa, hanya pangrabe eh. Arak ati dapat. Tiso mamaltag ka nga talaga. Sige, ingkak din, nagsukatan, tadagasan nakta di balay main. Dagasing ka Andres. Ay, madibak, kay bagbagak pa yun. Sorry mit nakaturog pa lang ngamin ay kaluluwak. Sige raw, panakaw, tadapay rami ito di balay may. Sige Andres. Oh, ay baga ka, bak, digos ka. Kamamu ka, ato ka. Win Andres, kasla ka lang nagagitagdigos. Ang dud ka mo lang, ang sig ka pay. Lakay, kaya mo matagilin eh. Yan, nagadumot ng bakay. Kat natural na, alam mo din may kabel dito ha. Sige at bakay. Ne, ano ti, dandayo mo doon dito ha. Reklamo kang Sasha, malatitan. Madim bakay, sa latan, kaya ito yan. Saka mati ko nagkargaraw, kaasi mata ubing ta. Ne, bagta mong lakay. Yung bakay. Apay lakay. Pakadakla ko makanyam. Apay, papanam. Nagpagpakatwa kami ni Baak, napangganon ko damay la. Pakay managarugan. Ni, naglayang ka bakit? Kasanin naman? Apay tanga. Siyempre advance panuno ko. Sumod lang kaya ma. Madya nga makapurma kanyam. Apay, nakikitam dito. Siguro daw pang panuno man ah. Yan, pati panunod ko, mababasa na si ka. Good morning Commander, good morning Andres. What is the good in the morning ba? Mayat tayo mo ah. Umabot pa yung ganala payag mo. Supay ba kayo? Baak, Apay Andres. nagdigos ka saan? Nagdigo sa ka Andres, oray na lamis pa di danumbe. Kay baak, digdig ko siya. Madi ba ka? Nagumingan pa lang ata ka kay kamot na. Nyan, sige nga talaga ang kasawa, surdo. Nyati pa ng marderyo kanya kaon. Kasi kamo nga may, siyempre kailangan mo titaw sa hygiene. Juan baak, gusto yung baga nila kay ko. Ano nga hygiene? Nangato nga arak? Okay, sisabang mo talaga Baak, mutalang ka nga talaga. Ibig sabihin na ajay. Ibig sabihin na ajay. Sika man lang anong bakit? Nalipatag tiro ka na natin, nagunag mo kami. May saka mo, nung makasawa ko la, sigurado ka. Kita kayo man lang nun. Yan, damag lang mo tao ko. Diyan ka mo. Kaya Baak, namaw mo. Sungor nga nagdamagak, tamadyak mo. Mutaling ka mo lang nga. Basta nagdigos ka. Nyan. Ana, hinta na. Naguray ka lang dit Baak. Ang ko ba na pa sa kita trabaho na eh.
Bukis ti sabam, nagsapa nga napan di pagturturogak, sikama nag-ayam ti maudi. Kadapay ka rin pabol na nilisa ni bagat ka. Nung nakapakada ka niyanan. Bukis ti sabam, Andres, kahit kailan ka nga talaga. Magbait lang natin ba? Ano kaya mahuray na ditang bayan? Oh, sige nga Rod, urahin ka lang di tambayan na yun. Parta ka ma. Uy, magbait natin. Sino kaya itong taong to? Ang aga-aga natutulog. Ay, parang kilala ko to ah. Siya nga yung lasinggerong tambay. Hoy, ikaw! Bakit po? Di ba ikaw yung lalaking bastos nung nakaraan? Bakit po? Wala kang respeto sa mga babae. Pasensya na po. Siguro, kaya ka nandito, lasing ka na naman, no? Kaaga-aga, dito ka nakahiga. Hindi po. Sus! Nagpapalusot ka pa. Huwag mo nang ulitin yun, ha? Kundi, ipapapulis kita. Opo. Hay nako! Makalis na nga. Minsan mo pang gawin sa akin yun, ha? Sa wakas, nalpas kong malaman ng obra kaon. Siguro tatay pagruran ni Baak. Bak! Bak! Wag po. Kanya mo nga, wag po sa sawunta. Ay, Andres, sikama kaya mata. Lakit din, magpaypayson. Paypay, may bagbagam. Tagtagadlog ka lang. Sungord Andres, kung lakit din, magpaypayson. Ata, tipikto ka kayo ng maun. Nyanya lati matagtagadlog maun. Supaya, Andres. Ano nga tanong, madiak aginumay? Ano? Ano ba? Wait man. Ano nga Andres, no, sarding ko ti arak Ay na, apo ba? Si Kapay, sardang mau. Impossible. Sa bagay, Andres, narigat talaga ikatin ti arak. Kas lang kami vitamin siya ba? Supaya, Andres, nagimas ngamin si kati arak. Taki di ba? Baka madita mabutan ni Mayla. Sige nga Rod, Andres, hintan. Paypay ko ma. Kayag ka. Andres, tapay lagi limeng patakam. Tapi ba? Natinam lang mga anta. Basta Andres, di ka natagari. Tapi kas tatay tsurang ba? Kasla ka lang nakakita talalya. Yun Andres, al-alya nga talaga ajay. Tan, bakal subli pa ajay.